Magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid. Welcome to my outdoor kitchen. So, kumusta naman po kayo? Ako po ay the spirit is willing but the flesh is weak. Medyo ganun ang peg ko. Kaya ang magluluto sa atin ngayon ay ang aking anak na si Renee Bianca G. Perez. Buti naman at nagpakuha sa akin ng video. Yun lang po, nag-assist lang po ako sa aking anak. Sila po ang bumili ng lahat ng ingredients. So, ito po yung ating inuna. Nilagyan ni Renee ng salt and pepper yung kanyang steak. It's ribeye steak. Bale, salamat sa kanilang dalawa dahil nag-share sila para magkaroon sila ng ulam na ganyan. Dahil kung ako ang aasahan nila, kung ano ang nandito sa loob ng bahay, yun ang iluluto ko. Ayan na po. Si Renee Bianca po ay laging nanonood kay Chef Ramsay. Ramsay ba? O Ramsay? Ramsay. Yung Hell's Kitchen. So, yan yung natutunan niya. Ina-apply niya. And I'm very happy to be assisting her kasi po, sobrang nakita ko yung passion ni Bianca sa isang bagay na gusto niyang gawin. Tapos, pinag-aaralan niya. So, after niyang parang i-burn ng konti yung fat ng ribeye, nilagyan niya ng butter, and then garlic, and then yung may rosemary po kami sa bahay. Diba? So, iyan po. After 5 minutes, so yun daw, ang sabi niya sa akin, 5 minutes both sides. So, after 5 minutes, tinurn niya na. And then, yan, inaan niya, parang bine-baste niya ng fat niya. Yung meat. Okay? So, beautiful 5 minutes lang pala ang beef. According to Renee. So, after that, na-realize niya kinakailangan pa ng fat, medyo i-burn yung fat, kaya binurn niya. Hinit niya, ayan na, meron tayong broccoli. So, butter lang, ginawa niya butter, and then the broccoli, and then salt. Yan yung parang side dish ng steak. Napakasosyalin, Ang sosyal ng ulam ngayong, hindi ngayon yung araw na to last week yan. Sinashare lang namin sa inyo. So, sabi niya, pakibabad mo na yung mushroom. Kasi daw, which is, I agree with her, yung pinaka-broth ng pinagbabaran, yun yung sinasabaw namin sa yung gravy. Apakasarap ng gravy, promise. So, bagay na bagay siya sa steak. Yung paggawa ng gravy, meron na tayo. Ilagay ko na lang yung link sa baba. Dinagdagan lang namin ng mushrooms kasi meron ng SNR sa Paranaque. Ayan po. So, tayo po ay maggagawa ng, mag-fry siya ng kanyang fries. So, ang meal ni Bianca consists of ribeye, steak, tapos meron siyang flour, meron siyang broccoli. Ang galing nakakatuwang i-assist tong batang to kasi gustong-gusto niya yung ginagawa niya. Yung pagsasagawa ng kanyang natutunan. Yan po, So, sinerve na namin sa family namin. I hope nabigyan ko po kayo ng ulam idea today. Kapatid, if you're new to my channel, please consider subscribing. Hit the notification bell for more updates. Happy cooking! Thank you, Chef Renee and Kuya Jenard. Nakalimutan ko pong magpasalamat. Diba? Sila na nga nagbili, sila pa nagluto.